Nanobabaw kabalen, kumusta kayo po? Ako Luis Season ning Querin Pampanga at yung kami ngayon ni King Plaza Burgos, Wagwa. Ito kabalen, may balik kami din po kay ni Wagwa and makatula, masaya ko uling kini poblasyon or ini Plaza Burgos. Akit mula rin tao talagang pwede lang atin tamang kaya kito. Sana nakakita rin ito. Hello! Fans. Anyway. So, ito, masaya kining Plaza Burgos kasi akit mo rin tao mag-chill, ating pamilya, ating estudyante, ating magdili-dili, magmuni-muni, mga yan. Anyaman-yaman kini, ating kadapat palamig. So, tingkong pakit kaya kayong talagang pipilan din na tindahan pamparimla. So, hello! Pogi na ne. Takalta pala pants kini. Anyway, so, pakit kaya po kaya kayo itang pipilan da deng tagagwagwa. Tara, toyanan nyo ko. Mango slushy float. May itong ini ka rin pipilahan da talagang pamparimla kay ning Guagua. Actually may gumpisa ini ketang poblasyon, ketang plaza tamo keta. Hanggang may nakit siyang pwesto kay ni ay tapi na ini pipilahan da na. So ma'am, mag-order kong kay Mango slushy float na big adwa. At yung saguan pong nata. Iba try nyo na rin yung bago yung mango Oreo. Waadang mo rin na. So di lang da ka number kay ni bangat ang eta mo maka-discord mo kay pila. Okay, but di lang da ka muring loyalty card. So maka 15 kang cups ating kang libreng payong o kaya tumbler. Good. 36 po. Salamat. Kuwata na lang rin, tarang. Woohoo! Ito sakto kayong mapaling Aldo, kayong mapaling gat panapon. First timing magkay kayo ni mag-chill kay ni Plaza Burgos. Yan mismong park. Yan mismo park. Kayong tutu, ala kong masyadong balo kayong history ng Guagua pero ya kaya yung Plaza Burgos, ya kaya ito. Kaya ko balo. Pero dapat re-respeto ang tala pa mo rin din. Anyway, so ay niing mango slushy float. Again, ini pipilahan de po kay ni King Guagua. May gumpisaya yung mango slushy float kay ni Bin Poblasyon hanggang merakal na lang sasari karela kinawalang pwesto da at apin itay itang pwesto na pintalan tao natin. So, takmantala tarang. Kaya na sinakit malatiya mo, Wow. dakal tao. Super! Akala an average of 1,000 cups per day. 1,000 cups per day. Around 3 o'clock, 4 o'clock, mag-start na lang ka ng pumila hanggang around 9 o'clock na lang ito. Hanggang mag-isa na yung guy. Dagsa na ng tao. Alright, takmantala na.
Mango slushy float. Atin yung nata, tsaka atin yung pearls. Hindi ka? Kami itang bayo ng Kapiyentang cream puff with cream mango puff, Oreo. Mango Oreo. Kapita. Yaman da. Para ka na ako. Aliya masyadong mayumo. Tang makapanalas batal. And ikit mi naman ang dalagyawa din eh. Alang preservatives or powder na included. Yeah? Wow. Kaya nga, pure mango. Pure mango. So according kay ng owner, abak pa, ayusan na rin, samasan na lang din yung ingredients. Ngayon, alang kakabukas na ingredients, magigisan lang. Mango slushy float mix start niya pala ini keng Manila. Ini dela de kay ni Pampanga. Before ya may dala kay ni Pampanga, may feature niya ini keng kapuso mo Jessica Soho mga yan. Ngayon ikas na kay ni Pampanga, meron na la branches, balo ko tinala kay Apalit, atin Pinkenny, atin din Bacolor. Nung ika yung taga Guagua, I enjoy yun ini kasi very accessible ya kay ni Plaza Burgos. Kita kabalen, minsan pa salamat kay Pamantabe. Nung taga-Guagua ko po, re-recommend mo yan na takman niya yung mango slushy float. Nung bisa kayong pa-feature, message nyo kayo po kayong Facebook me. Dahil salamat until our next discovery. Bye!